Oh yes. Please like my song. Oh, batok na ang katulong. Ba't ganito? Ay! Ay, kalits. Live sis Gigi. Ay, mag-live ka na. Mag-live ka na din. Mag-update lang ako. Ang laki nang nabawas sa watch hour ko. Sobrang busy na kasi. Bumagsak na yung watch hour ko. Mag-live ka na din ulit. Salamat. I'll just replay. I'm fighting for the top crown. Na kay Sir Sandy ka? Pinaglalaban mo talaga yan. Go, go, go! Nakuha mo na ang technique. Alam mo na ang technique. Wala akong oras sa pag, ikaw, kayang-kaya mo yan kasi minamagdamag kang gising. Opo. Alam mo na kung paano? Tinuruan ka na sa CG. Bye. Tulugan. Kulang yun. Bawal na magpuyat. Sige na. Tapos, mag-a-alarm ka. Gigising ka ulit mamaya. Go na. Sige na. Sayang yun. 200. Ay, 200. $2 yun. 100 pesos din yun. Kanina pa sana ako magla-live, kaya lang, ang lakas nga ng kulog at kidlat. Buti na wala na. Iniipon ko muna. Paabutin mo ng $100 bago ipasend kay Sir Sandy. Para paldo, 5K. Mga 4 ano yan. Buti hindi lumalaban si Sis Gigi. Hindi na lumalaban si Sis Gigi. Pinaubaya na sa'yo. Bad naman kuya. Akit na ikaw doon kay Papa doon.
naman ma. Gear oil. Ang oras na ba? 10. Nabili pa dyan. Sigarilyo. Matulog ka na kulit. Here I am, MUKBANG. Here I am to work. Here I am to say that one more time. All together, mountain, all together. All together, Ang say. kulit ko dyan ma. Kaya ko pa pangkain. Akit na Dombeki Papa kasi. Bakit? Antok na yan eh. Taas, taas. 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 Oh. Ayaw dito lang. Bakit? Dito watch ako, kuya. Nag-watch ka pa kay Kuya. Sabi? Ako watch. Ako watch. Dapat ako. Wala nang Netflix pa eh. Bakit? Hindi na nagbayad si Brenda. Ay, sino yan? Ganda nga. Matawagan nga yun. Dami. Iba niya. Ay, may Netflix daw si May Katalagin man eh. Uy! Sabihin mo Parang naman. ikaw na. Parang naman sa Tagaytay. Dito lang.
Nakahangin. Sabi ko hindi ng pinuno eh. Pinuno ng hangin kako na andyan. To say how much Ay, ito. I love you so. And forever's not enough for me to love you. Spend another lifetime, baby, if you ask me to. There's nothing I want to. Forever's not enough for me to love you so. Saan ba, Rima? Uy, Wala ka dyan. Kuya naman. Eh, paano yung nanonood naman eh? Ayaw mo panoorin. Ginabatuhan ako ng umo. para hindi yan eh. Lagi nakakiyaya eh. Hindi. Mayo pusi. Radya. Mayo pusi. Sorry na kay kuya. Dali, kiss mo na. Kiss mo na. Sorry, Papa. Papa, kuya. Kuya. I love you, Papa. I love you. I love you. Sorry ka mo. Welcome mo. Kamo sorry. O, tika mo na kuryente ka maya. Hindi. Sus, anak mayaman. Hindi, hindi. Makuryente ka mati. Sabi na makuryente. Diba? Si. Sabi ko lang eh. Eh, Pulinsi. hindi na ako nagwawat. Natulog ka na. Bakit yung galon mo dun pa, hindi mo ginagamit? Pa? Pa, sabi mo ang galon mo dun na hindi mo ginagamit. Apat na wa. Pa? Sibuhay ko pala. Kita ko nga, maraming galon dun. May dilaw. Oh. Yung dilaw na lang iuwi mo. Para iisang kulay. Sorry, dapat watch. Wala pa yan, be. Kaka-charge ko lang. Doon ka na at bawal ka makita Tapos dyan. si ito, yun ang sapat. Bawal ka nga makita sa live. Oh, 21. Okay na. Oh, wait. Yay. Umakit ka na doon kay Papa. Now na. Ano yung bulok? Ka. What? 6, 7, 5. Kunin ko pala yung styro dun sa ano bukas. Kunin mo nga, An. Doon sa dinideliveran ko sa baba. Magtitinda ako sa school ng ice candy. Sa Lunes.
Sayang, ang daming katambay doon. Di na natatouch tong cellphone ni Tuso na. Ha? Isang pipit sa sanga ng isang kahoy. Ano ang title mo? Ba? Na. Kaya may bibili pa niyan. Atang kay lupit, di mo na kailangan pang mulakit. Nagdito pa may pag sa labas na yun. Sabi mo nga, Papa, relax. Sabi mo nga. Sabi mo, Papa, relax. Jam. Sabi mo kay Papa, Papa, relax. Masakit ba? Sakit. Hindi ka pa step, hindi kita bubuhatin dyan naman, ha? Taras. Wala kang toes. Hindi kita bubuhatin, sabi ko sa iyo, ha? Wala ko buhat na bigat. Sabi ni Dr. Nay. Sabi ni Dr. Nay. Huwag ka na mag-cellphone. Sige na. Hindi kita bubuhatin naman, ha? Wala ka sa akin. Ayoko pala Wala ka. Si Kuya nga bili ko toys, dalawa. Bukas sila, bibilang kita ng toys. Papa, nainang. Ito, bibili ng toys yung kadyan. Ka na mag-send kay Maika. Bakit? Mag-send ako doon. Uy. Naniwala. Kasi di kas papunta mo sa kan. 150, 560.
May batang, ay may mamang nakahubad. Hindi mo na kailangan pang lumipad. I close my eyes and see what I will see. Listen to my favorite song. Baby, I don't need you to. Good night. Andun na yung magaling kong kalaban. Sina? Naagaw na. Ay. Ay. Sinong kalaban mo doon? Ha? Natulog ka na. Kasi, katila lang muna ako. Wala bang kanya? Sino yung kalaban mo doon? Wala kang pangmumog dyan. Si Jenaline? Wala kang pangmumog ba? Wala. Oy, sis Inday. Good evening. Thank you, sis Inday. Pag nanalo yun, dinodonate kay nanay. Ah, yung si ano, yung isa. Hello po, Inday. Sis Inday. Ano pangalan nun? Dave. Dave ba yun? Ba't niya naagaw? Kala ko nakabantay ka. Ulits, ba't niya naagaw? Akala ko nakabantay ka.
without flooding it. Hmm. Hindi mo na yun mababawi pag ganun. Pag naagaw na, hindi mo na yun mababawi. Lumabas lang ako saglit. Ah, umalis ka pala kasi. Parang palakaan. Kaya yun pag gugustuhin. Ah, kaya mo naman pala eh. Agawin mo ulit mamaya. Di ba after 1 hour yun? Alam ko dyan. Hmm. Daldalo ka, ng cellphone pa. Nasaan ang isa? Dileryo ka. Matulog ka na. Mag-alarm ka para maagaw mo ulit mamaya. Flying to the sky. I'll be in your heart. Nasa 5 pa lang ako. Siya 20, na 5 na agad. Ano ba yun? Ano yun? Hindi ko talaga alam yung crowning eh. Ano ba yun? Padamihan ng comment?
Di ata ayaw katalo. Nag-flooding din. Silipin ko nga kayo. Silipin ko nga kayo. Paano bang ginagawa niyo? Hindi ko talaga yan gets. Sana. Sunday. Sunday. Eh, kanina pa yung nakalabsar Sunday, diba? Sunday. Ba't wala ditong notif? Sunday. Number 2 ka na. Grabe ang comment ay puro sa'yo lang. Puro comment mo yung nasa ano. Si Kevin. Kaya mo yan. Nagpahinga muna siya, turbo yan. Puro comment mo na yung buong comment section eh. Number 2 ka na. Kaya mo yan. Kaya nga, ba't di na nagaganyan si Gigi? Nag-i-enjoy siya dun sa ano, sa live niyang may games. Ibig sabihin, padamihan ng comment yung ganyan. Paano malalaman na karami na siya? Di ka mananalo. 25,600 na siya. Ikaw 5,300 lang. Layo. Atay, nag-live ako para di habang games. Buti walang, buti wing tao na pindot open jam. Ay, talaga? Tapos, dinilit mo yung live mo. Dinilit mo yung live mo. Suko na ako pag ganyan. Naka-laptop yan, naka-laptop yan. Nakampanalo dyan. Inulanan ka ng 25,000 eh. Paano mo pa mahahabol eh? Dinilit mo, delete agad. Delete agad. Ano oras ka nag-live? Ay, yung live mo,
Kagabi? Kagabi ba ako nagpunta sa'yo? Sobrang busy ko na. Hindi na ako masyado sa live. Ay, nanay nga, ilang pa lang points ko eh. Papaka-busy ako para madagdagan. Tingnan mo. Tingnan mo yung aking tinda. Oh, para madagdagan. Ay, Sir JB. Good evening, Sir JB. Daming paninda, ma'am. Kakaunti nga, sir. Inaunti-unti lang. Nahirapan ako maka-points, nanay, kasi di ko maklik yung link pag di pinasa GG. Ang sipag. Gabi na. Kailangan, sir. Wala nang paninda bukas. Sunday pa naman. Kailangan magsipag, sir. Mas gusto ko rin kasi gabi nagbabalot. Isa araw. Ewan ko lang. Basta gusto ko gabi. Thank you, Sir JB. Kulits, matulog ka na. Mabili nga yan, ma'am, kasi sobrang init ang panahon. Opo. Pero ngayon, nagtatag-ulan na dito sa amin, sir. Medyo tag-ulan na. Pero mabenta pa rin naman kahit maulan. Tag-ulan na ulit sa Pilipinas. Last pang sarili.
Oh, para sa tindera. Dinamihan na ng laman. Sir JB, thank you po. Baka busy ka na po dyan. Nag-update lang naman ako. Ay, bumagsak yung ano ko eh, watch hour ko. Bumagsak ang watch hour. Sorry. Malayas lang ako. Wait lang. Guys na.
Tapos na sis, ready na benta yan bukas. Gagawa pa po ako ng isa pang flavor. Bali, dalawang flavor gagawin ko ngayon. At ito yung aking mangga. Mango graham flavor. Yung pang flavor natin. 4 na mangga. Wait lang, magsarap ako. Ano yan? Isa ka muna pala guys. Sige. May walking. Sari-sari stock.
Okay. Kuya, ilagay na. Ano, ayaw mo papunod dyan? Ha?
Pa-charge na lang ito mapag-umakit. At lima.
Saan ang power bank ni Papa mo daw? Power bank ni Papa mo. Ha? Wala naman. Ano mo nga? Nasaan? Ha? Ano mo nga kung nasaan? Init. Ito pala na. O yan, nandito na. Ha? Bumig sa taas. Ano yan? Ha? Ano? Tulog na si JM na? Tulog na si JM? Hmm?
Wala akong kanin. Init. Ito lang. Aray ko.
Ay, antok na. Ay, 180.
Hello. Hello, Erin. How are you? I'm good. How about you? How about you, Erin? How are you?
I'm done. Good night. Goodbye. Thank you to all. Bye.